Mga idol at kabayan, wow, Philippine Coast Guard panalo talaga sa taong 2022. Sumali ang Pilipinas sa pagsasanay sa Japan at Indonesia at tayo ang isang bansang merong pinakamalaking barko na lumahok sa Marpolex 2022. Wow, nakaka-proud. Sa ibang balita naman, pangalawang pinakamalaking barko ng Pilipinas na Mrrv-9702 Naka Hitech din. Touchscreen din ang ilan sa mga gamit nito. Pinirmahan na ng team ng Philippine Coast Guard sa Japan ang dokumento na nagpapatunay na ang paggawa ng barko ay alinsunod sa detalye o specification. Ito ang mga balitang ating pag-uusapan dito lang sa Good News Philippines. Huwag kalimutang i-like ang video, mag-subscribe, mabilis lang ito. Promise! Sa isinagawang Marpolex 2022 sa Indonesia, kitang-kita sa mga kalahok na barko ng Japan, Indonesia at Pilipinas na ang BRP-Teresa Magbanwa Mrrv-9701 ang isa sa pinakamalaking barko na sumali sa pagsasanay. Kaya ramdam natin ang tuwa at proud bilang mga Pilipino dahil sa ganitong pagkakataon maipapakita natin sa ibang bansa na kung kaya nila, kaya rin natin. Sa ibang balita naman, kitang-kita ang pangalawang pinakamalaking barko ng Pilipinas, ang BRP Melchora Aquino Mrrv-9702. Ang kagandahan at ang pagiging moderno nito, kita nyo naman sa video na touchscreen ang ilan sa mga gamit ng barko. Ang wala tayo noon, meron na tayo ngayon dahil sa suporta at kagustuhan ng Pangulo ng Pilipinas na gawing makabago ang Philippine Coast Guard. Pinirmahan at tinanggap na rin ng kupunan ng Philippine Coast Guard sa Japan ang mga dokumento tulad ng mga drawings para sa Mrrv-9702 alinsunod sa detalye o specification ng barko. Bukas aalis sa Japan at pauwi na sa Pilipinas ang Mrrv-9702. Laban Pinas.